Ano mo na, kunya, wala pang camera. O, sige, 1, 2, 3, go. Oh. Wala mo ng camera tayo, no? 1, 2, 3, go. Pwede na, yan na, okay na. Good day sa ating lahat! Nandito na naman tayo sa Gracias Vlog, no po? And dito po sa 5th edition na to, ipapakita namin sa inyo. By the way, ito po tinatawag na Taste and See. At this day, ipapakita namin sa inyo how to prepare and cook the very good CHOPSUEY, okay? CHOPSUEY po ang ating delicacies right now. At siya po ay meron tinatawag na shrimps, no po? Yung pong ating ihahalo sa ating CHOPSUEY today. At ang ating pong chef today is meron pong ipapakita sa inyo special way how to prepare it and how to cook it, okay? So if you're ready, we are ready. So watch out! Andito na po kami. Ipapakita namin sa inyo right now. Tinatanggal ko po yung ulo, hinihiwalay ko kasi babalatan ko siya. Then mamaya, didikdikin ko yung ulo na yan. Kukunin ko, lalagyan ko ng konting sabaw, konting tubig. Kasi yan po yung ipangsasabaw ko sa ating CHOPSUEY para mas lalo siyang malasa. Ito po may black siya. Kita nyo yan. Tatanggalin natin yan. Black na yan. Ganyan din pag gumawa tayo ng tempura. Tatanggalin yung black na yan. Ako binabutterfly ko lang siya kasi gusto kong mas malaki siyang tignan. So, ito po yung pinagkatasan kanina ng ulo ng ating hipon. Ito yung hipon na prepare natin. As you can see, hinati natin sa gitna. At ito yung oyster sauce. Ito yung corn flour, cornstarch, para lumapot siya. Dalagyan natin ng tubig mamaya para kahit papano is may lapot yung CHOPSUEY. At saka paminta, ang ating onion at ang ating garlic, of course.
At syempre, naglalagay po ako ng ganito para po ma-enhance yung lasa ng ating niluluto. Pero hindi po ako naglalagay ng sobra konti lang. At saka bell pepper na red, green, at saka itong carrots. Bumili rin kami ng para dito na itong baby corn, mayroon tayong cauliflower, broccoli, at saka itong chicharon na tinatawag snow peas, tapos itong Baguio beans and repolyo. So ito lang po yung ingredients natin. So papakita ko po sa inyo paano siya lulutuin. Very easy lang po ito. Pag na-prepare na po ang lahat, like nahiwa na yung gulay, naluluto lang po ito ng less than 10 minutes. So, ang gulay po, alam natin na hindi siya pwedeng magtagal. Once na naluto na siya, habang mainit pa, kailangan na siyang kainin. Hindi siya pwedeng pagtagalin. Mas matagal po ang preparation nito. So, let us start now. Ginaganyan ko po para magkaroon lang ng konting design. Optional naman po yan. Nasa inyo po yan. Napaka-importante na tatanggalan nyo yung dulo. Tinanggalan ko na ito kanina. So, nakikita nyo putol na yung dulo niya. So, kailangan tanggalan siya. And then, since na malalaki ito ng konti, kailangan hahatiin siyang ganyan. Napakadali lang nitong lutuin. So, isasabay natin siya dito. Tapos, itong cauliflower. Separate natin itong broccoli sa gulay na yan. Kasi i-blanch ko lang ito, hindi siya kasama sa igigisa ko. Tinanggal ko yung kahoy niya kasi nakakain. Lalagay ko dito kasi nakakain pa yun. Hindi pala kahoy, tangkay pala. Ito ang i-blanch ko mamaya, broccoli. Kasama nito. Chichaw. Ang sibuyas po, ang sikreto niya, for me, yun ang na-discover ko. Para hindi kayo umiiyak habang hinihiwa ninyo siya. Napaka-importante na bago nyo siya hiwain is hinugasan nyo muna siya. So, yun yung tip ng isang nanay.
Seconds lang ang pagka-blanch sa kanya paghulog, kailangan hanguin na siya kaagad. You see yung kulay? Green na green ang kulay niya. So, ganyan po ang sikreto ng chop suey na masarap. Napaka-importante po na ang gagamitin yung sandok. Wooden lang, o kaya yung mga ganitong klase ng sandok. Kasi masisira po ang inyong non-stick. Huwag po kayong gagamit ng mga ganitong klase ng sandok para hindi masira ang inyong non-stick po. So, igigisa ko yung, kasi hindi siya pwedeng isama mamaya dyan eh. So, igigisa ko muna siya sa kunting sibuyas. Okay. Ito yung nilinis ko kanina. Tinanggal ko yung hiniwa ko sa gitna. Sandali lang din ito. Sandali lang din. Hasbay paminta. Paminta. Nakita nyo, nag-iba ng kulay. So, pwede na natin siyang hanguin. Hahalo ko na itong cornstarch dito. Hahalo ko dito itong cornstarch. 1 spoon po ng cornstarch yan. Oyster sauce, paminta, half spoon lang. Kita yung pinagsama-sama ko, baby corn at saka yung capsicum. Lagyan natin ng kunting patis. Kinula ko kanina yung katas ng hipon at saka yung cornstarch. For mga 8 minutes lang ang luto nito.
Wow, ito po yung pinaka-the best sa lahat, yung ating pag-taste na po. Alam niyo po, yung paggawa nito, hindi naman talaga mahirap eh. Madali lang po. Pero kung titingnan niyo mabuti yung tinginan pa lang, di ba? Tinginan pa lang, mukhang talagang napakasarap na, no, ng ating chop suey, no? So right now, ang maganda po rito, yung kanyang vegetable is not overcooked, no? Hindi siya overcooked. Kumbaga, crunchy yung vegetable nito. Tapos yung shrimp, tingnan nyo naman, no? Kitang-kita yung sarap, di ba? So ngayon, titikman na natin. Ito yung pinakadabi sa lahat. So tikman muna natin yung vegetable. Vegetable muna. Unahin muna natin itong part ng vegetable, na po. Tingnan natin. Wow! Ang sarap! Masarap po, masarap! Isa. Crunchy talaga. Crunchy. May ba tayong kanin dyan? Kanin nga, please. This time yun namang shrimp. Antikman natin na kung gaano kasarap siya. Tingnan po natin shrimp. Okay? Tingnan nyo naman, no? Yung shrimp pa lang, mukhang fresh na fresh. Hindi lang fresh, mukhang talaga malinamnam, no? Tingnan mo natin. Wow! Masarap po talaga. Ito yung pinaka-the best na part, yung ikaw ang titikim, no? So ito po, para sa akin, 1 out of 10. 10 to. 10. Very good po, very good. So, I hope that you will watch all our episode kapag po tayo merong ipapalabas ulit. Kasi po, hindi kayo talo rito. Masarap po talaga, okay? So, God bless everyone. Thank you. Natin to, parang in my whole life, ngayon ko lang yata to. Too much people like talagang how to be you po, mami. Permanently. Nakaka-bless. Kaya po kayo mga viewers, huwag niyo pong kalimutan mag-like and mag-subscribe sa YouTube po na vlog ni mami. Nakaka-bless so much.